Son, mo ang halalan ng Diyos sa kaawit, uban sa inyong ayos ang lahat ng galing na pasalili pa akong mag-isip Pastor Kat sa pasalamat sa pinagyan ng naman. Ginoo, nagpasalamat kami ng Diyos, mga pagkakas ng Diyos na pagkakas. Saya ng Diyos, ito lang kami sa pagkakas ng apan ang kalampusan sa mga fragile, material, spiritual, physical, alakan. Ginoo ni marasa ito sa namakan ka naman. Huwag ikaw ang Diyos sa kabihan mo ang kabuhan sa langit. Ikaw sa mga panaman ng dati. Kung kabutan naman yan, yung mga pulong din, balik ka ni mo rin ang programa. Kung sa salamat o Diyos, nagmarasa o salamat sa mga putan, yun ang bubiyag ka naman. Sa iyong ngalan, Amen.
ba